Alright guys, we're here at Aningalan Highland Strawberry Garden. Sa Pedi Ride with Pastor Ken. Kumusta ang ride, sir? So far so good. This is my third time. This is my third ride pag sa Aningalan. And so far, daw naka-practice game. So the best experience. Ano ang klima tayo, sir? Ay daw gauran-uran? Oo, gani eh. Nakita ko gani, naka-exist ang 3 phases of matter, no? May solid, may liquid na nag-auran, and then may gakay, yung mga ambon-ambon din siya. So, the beauty of nature. Closer to nature, closer to God. Amen, amen! Pira ka ni edad mo, no? 52. Still fighting. 25. Still fighting, ha? Still fighting. Gaano pa gani ang paga? Galutad pang puga, agin na. Kasiyahan lang po mga kaibigan, kasiyahan lang, ha? At the age of 52, galutad pa daw ang paga, eh. Kung sa atin pa, malakas. Malakas, hindi basta-basta. Pa yung kabayo. Malakas pa sa kabayo. Conforme ikaw, no? Conforme ikaw? Malakas pa man? 1 horsepower. Kita mo ganda nga, no? Darwapin turbo na. Abawa. Raptor. Daw raptor, baskid. Good morning, how are you? How's the ride, ma'am? Kumusta ang imong nga ride? Ikapira mo rin nga ride diya sa may Aningalan? Ika-apat rin? Abaw, not new gali diya. Kanami, no? Nami feeling may fog ba? The Caso Bikers couple. Yeah. Malakas. Pero may bilin pa. May bilin pa ang persa. Muta nara. So, hi pa sa pulis. Daw problema lang ba ang iban? Nara. Good. Nice one. Jack, kumusta? So walin pa ko sa Lucen, naglagas ng buhok ng day, awan ko lagas mga dasig sa subikers. Okay. Bro, the best nami Aningalan. Wow. Thank you. Alan, so there you go, guys. So, nice meeting you all, guys. Thank you, mga kids, oh. Hello. Welcome. Hi, hello. Wow, gaganda nila. Yan. This beautiful little girl. Right straight from Iloilo City to Aningalan. Twins. Sino yung twins? Babae at lalaki. Twins. Ito lalaki, ito yung ito babae. Hi, Anna. Hello. Hi, say hi. What's your name? What's your name? Isabel. Wow. And Raiden. Oh, shy po. Shy type. Camera shy. Nahiya po. So, malamig po mga kaibigan. It's nice to stay here for a staycation, for relaxation. Sulit na sulit yung pag-stay mo dito mga kaibigan. So we recommend to you this place. If you have time, if you have some budget, please come over this place and experience the ambience, the feel of nature. Asbalam lang ba atin namin yung lagaw, no? Naguranjid para migramig. Okay, sige. Thank you, mama. Enjoy your day. Live, laugh, and love. Yan, mga kaibigan. Tandem pala kayo. Tandem. Date pala to. Group date pala ito, mga kaibigan. Ayan. Lalay lang. Sir Crispo po, mga kaibigan. Ride safe lang po tayo, mga kaibigan. Okay, nice biking here in Aningalan. This is our biking president.
the president also of Kaso Biker, Sir Nonoy Junjun Crespo. Yan mga kaibigan. Basta sa ride, libre kape. Libre kape. Kahit sa mga kasubay. Padami ng padami yung mga likers natin sa Kaso Bikers. January 19, launching ng Kaso Bikers. Official launching. Alright, good. Foundation Day kay UA. Foundation Day kay UA. I-launch natin officially ang Kaso Bikers. Alright, good morning pa lang dyan kung good noon rin. Prang hi, hello. Amo diyang mga gwapa kag mga gwapo nga mga staff kang Highland Strawberry Garden. Ano ang nami diyang pagkain nga pwede matikman natin? Mushroom? Burger. Alright. Pera ka diyang presyo na ba? 108. So, dali rin mo, mamahaw ta dyan sa may Highland Strawberry. Luwas nga mga accommodating kag ano man gasmile ka mo ay may mask ka mo. Gasmile ka mo. Ba mga smiling ladies pagli dyan, gentleman. 2 to 4 packs, sir. 2,399, sir. 2,399 399. sa pira ka tao? 2 to 4, sir. 2 to 4. Sang karom lang rage? Oo, sir. Baw ka nami, maramig pa. May aircon para kung rin. Oo, sir. Free. May aircon para? Free lang, sir. Ba, ti kung tagraramig dyan, kinanglan pa aircon. Sir, kinanglan, sir. Okay. Diyan kita sa atin nga YouTube channel sa Antikenyo ako. Ay, thank you very much. Ako marami mga awas pa nito sa bato. Ay, Dad. Kung nakaluti mo ka to. Ay, nagsakyan ka na. Nagkape. Tapos si ano ka na nag-reactor ito. What's up? Good morning. Morning. Aningalan. Lagyan kita sa may aningalan. Oh, jagli ka mo. Kumusta? Okay lang. Ano mambal nyo ay amo diyang nagkunan talaga? Okay lang. Ang chimpo, kumusta? Maramig-ramig, no? Kumpara rito sa may ubas, kay? Katahum. Ang patunto si B-Boy Coronado. Boy, kumusta, boy? Okay lang. Pa-shoutout, B-Boy. Sino pa-shoutout mo, boy? Nanay mo lang, Perme? Sino pa, Ged? Manang mo pa na, bay? Manang mo? Galit ikaw? Sungod gali si B-Boy dyan. Sungod gali. Kanami kang plastada da. Katahum. Katauhay pa sa pulis. Daw problema lang ba ang iban? Nara. Good. Nice one. Jay, kumusta? So, walin pa ko sa Jose, naglagas ng buong nagda, yawan ko lagas mga dasing Kaso Bikers. Pero the best namin ang ngalan. Wow. Thank you. Sa Ray po, mga kaibigan. Kadyan, nagamatamat ang fog. That misty fog over here in Highland Strawberry, mga kaibigan. And Marichel, good morning. How are you? How's the ride, ma'am? So, kumusta ang imong nga ride? Ikapira mo rin nga ride diya sa may aningalan? Ika-apat rin? Abaw, not new gali diya. Kanami, no? Nami feeling nga may fog ba? Mga abyan ha, nagamatamat ang fog diya. Ano ang fog sa Tagalog man? Ang ako mga Ano ang fog nung sa Tagalog? walang amoy na aso. Ulap. Pasensya na kayo kasi mga karaya kami. May na kami sa Tagalog eh.
Pasensya na po kayo mga kaibigan. Si Sir, paron lang makutunta kung anong pag sa Tagalog. Ano, Sir? Ambon. Ambon. Yan. Ambon din, ambon. Ambon. Okay. That's right. Kanami ba? Ede, balikan tara karon. Nami ba to ang imong ambal ba pag una to nga ano? Ira ko pa bi ma-upload mo. Nung Jopet Pero gani edad mo nong? 52. Still fighting. 25. Still fighting Still fighting. Gaano pa gani ang baga? Galutad pang puga agin Kasiyahan lang po mga kaibigan, kasiyahan lang At the age of 52, galutad pa daw ang paga Kung sa atin pa malakas. Malakas, hindi basta-basta. Malakas pa sa kabayo. Conforme ikaw, no? Conforme ikaw? Malakas pa gid man? 1 horsepower. Kita mo gid no? Sarwa twin turbo na. Abawa. Raptor. Raptor, baskag. Ay, Alright. Maganda. sabi mo. Yan yung mga kaso bikers, mga kaibigan. Yan. Walang patid sa kakain ang kain. Ano ang uniform ka, kaso biker, sir? Then. Ay, wala pa. Amo dya? Tibagrong. Tibagrong. Pero as is, subay lang ang logo. Tibagrong. Instead of bike, subay lang. Pero amo gyapon nga color. No. Liner. Gold and red. Gold and red. UAP. Okay, like, subscribe, at chicken nyo ako. Wow. Thank you. Dito mabalik ko kung ano. Kumusta, sir? Kumusta? Ako yung Robert ko. Mga taga-UA. Alright. Sir, ano gani? Sir Tupe. Sir Tope po. Pa-shout out sa mga UA students, si sir. Shout out. Shout out, ma'am. Alright. Malakas yung ulan dito, mga kaibigan. Malakas. Ay, taas. Ay, sa ating mga viewers. Kaya kami sa aming alam. At sa ating ride. Yung Pastor Ken. Kumusta ang ride, sir? So far, so good. This is my third time. This is my third ride bago sa aming alam. And so far, daw naka-practice din. So, the best experience. Ano ang klima tayo, sir? Ay daw gauran-uran? Oo, gani eh. Nakita ko gani, naka-exist ang 3 phases of matter, no? May solid, may liquid na nag-auran, and then may gatay, ang mga ambon-ambon din siya. So, the beauty of nature. Closer to nature, closer to God. Amen! Woo! Nice one. When? Kaya, matangin ng mosquito, maturog pa lang. Ba may mosquito ulit ka?
Hello guys, hello ma'am. Hello kids. Say hi. Nice one. Yan po sila. Parang giniginaw na dito sa Ningalan. Malamig, malamig. Ano order nyo? Ice cream? Ice cream order nyo? Wow! Grabe no? Gauran pero ice cream ang order no? Ice cream kung batsoy. Ha? Okay, okay. Nice one, nice one. Ding kamu alin ma'am? Ding kamu alin? Poblasyon San Remeo. Ano nga pamilya? Ano ma'am? Nodke. Tapos Gabinos. Cabrillos. Ating mga kababayan ta sa San Remeo. Nodke and Cabrillos family. Ay sino ma'am? Alright. Buha niya ma'am sa YouTube ta. Buha sa YouTube ta. Dira kamu tanan, kabilo. Kamu lang may sarakyan kamo? Aura kamu magsarakyan, anong sakyan niyo bay? Motor, motor? Apa? Yang mga bata paano? Apa? Ginangkas naman? Wow, walis gaga ba? Along kamu magulay along kamu ay dadlag Sige So there you go guys. Kababayan natin sa San Remeo, mga Cabrillos family po. At Nodke. Yan. Wow, ang dami namin dito oh. Picasso Bikers. Na-stranded kami, nauranan kami. Rapid yung gym. Naman namin kami. Nice way to relax. Yes. We are in nature. Hi sir. Hello. Musta? Okay lang, kapoy. Apoy ang sikat. Yes. Pero sadya. Oo, amo tanara. Healthy lifestyle. Ayos. Dara pa si Mrs. Basket bag na kayo, Bas. Bayan ako. The couples. The Caso Bikers couple. Yeah. Malakas. Pero may bilin pa. May bilin pa ang persa. Amo tanara. Malakas ha. Sir, dengerin kamu sir. Semalam? Ay mau nyo pakina? Nag-motor man kamo kung nagsikad? Ti convoy kali dya. Ti okay. Dengerin kamu semalam? Ti niyan, okay. Kanta mo makauli tapangay di tapagaramigan. Saka Europe na ba? Anad. Yan na ba? Anad gali, anad. Filipino citizen lang pero sa Europe Yan po mga kaibigan. Baka nagkamali kayo ha. Hindi po ito Pilipino mga kaibigan. Galing Europe po ito mga kaibigan. Filipino citizen. Nag-Filipino citizen ng li. Original Filipino citizen. Pero bakasyonista lang sa Europe. I see. Ano na nga ang rami? Bali wala. Kita mo rin, no? So, ang ramig, no way. Norway, ice to. Grabe to. Hindi ice to sa Norway. Kadya nga chimpo, no? Sobrang gid, no? Kanta mo mga perang temperature. Negative. Basta negative, no? Grabe, parang gamit ko. Alright guys, we're here at
Aningalan Island Strawberry Garden. So ayan po mga kaibigan, no? This is the steps going down. Colorful rainbow. Sa baba po nandyan yung mga strawberry nila. At overlooking po tayo in some mountains over there, guys. Ang lamig dito. Yan yung bulaklak mga kaibigan. It's getting colder right here in Highland Strawberry Garden. Here in Barangay Aningalan, San Remigio, Antique. Talagang chill ride po ito mga kaibigan sa ating mga kasama na bikers. Dahil sa kabila ng malamig na panahon dito, umuulan pa. So palamig yung panahon mga kaibigan. Kahit nagbabike ka nito mga kaibigan, talagang parang sumisipsip yung lamig sa mga buto mo. It's just like Baguio over here at Aningalan. So yun, tinatawag nila na itong Barangay Aningalan po ay the little Baguio of Antique. Mga 800 meters above sea level po tayo dito sa Aningalan mga kaibigan. So nag-aambon yung klima dito paminsan-minsan, most especially na yung panahon ay umuulan. So malamig po mga kaibigan. It's nice to stay here for a staycation, for relaxation. Sulit na sulit yung pagsistay mo dito mga kaibigan. So we recommend to you this place. If you have time, if you have some budget, please come over this place and experience the ambience, the feel of nature. So dito po tayo sa bahay kubo nila mga kaibigan. Parang may tumutulo dito. Siguro parang i-repair pa ito mga kaibigan. Ikaw saraw? Padugang ramig ya, padugang ramig. Ay pero ramigan niya ko diya pas balam eh. Ate ko na mo damol. All right. Thank you. Ruhay. Nice one. Migo ayay. Nalik kamu dyan. Dyan, sa kanay dyan. Okay na dyan? Ang sakit ulo.
Hello, ma'am. Hello, ma'am. Hello. Di nga mo alin. Ay, Iloilo. Wow, right straight from Iloilo. Ano nga pamilya niya, ma'am? Dami pala nila. From Iloilo City. Pero may mga parente ka mo dyan sa San Remio? Aba, mga visitors dito sa Aningalan. Mga kaibigan, no? Dumayo lang po dito sa Aningalan, mga kaibigan. Yung mga taga Iloilo. Dami po nila. Ilan kayo lahat, ma'am? 14. Wow, isang sasakyan lahat o dalawa? Dalawang sasakyan po. From Iloilo. So dito sa Aningalan, walang COVID. COVID free po tayo dito, mga kaibigan. Mga lola natin, nanay. Wow, still fit pa po si ma'am, mga kaibigan, maganda. Parang mga siguro mga nasa 60 pa lang. Oh, wow. Kita mo? Nagsala ko. Akala ko 60. Pila na, ma'am? Pila na? 72. 72 years of God's faithfulness. Amen. Praise the Lord. So, pwede pa makalapot sa mga 80? Pwede. Mga 70 or 80, no? Importanteng galagaw pa. Ano? Ba, tikita mo, no? Urati alalay ra, ma'am, gasaka pa. So malakas si ma'am. Di ba balik pa mo sa Iloilo karon? Ba, kita mo ra, no? So along ka mo sa biyahe, sa driving. Sino nagda-drive? Ikaw, sir, ga-drive, sir? Sino pa, sir, ang sara ga-drive? Wow. Kinanglan bakang tituyo, ha? Basi kung masubrahan ka mo kakaon diya kag matuyo ka mo. So you're here to relax, to unwind, no? At mag-enjoy sa Aningalan. Nakapasyal na kayo, ma'am, sa ibang lugar dito? Wala pa, dito lang sa ano. So diyan karon sa bus may mga ano diyan, mga sa children, may the playground. Daring hapon rin, no? Kagauran-uran pa, medyo danlag. Nag-timing ibig nga naguran, So ano gina-wait nyo? Lunch rin or snacks lang? Lunch. There you go, guys. So nice meeting you all, guys. Thank you, mga kids, hello. Welcome. Hello. Wow, gaganda nila. Yan. This beautiful little girl. Right straight from Iloilo City to Aningalan. Twins. Twins. Sino yung twins? Babae at lalaki. Twins. Ito lalaki, ito yung ito babae. Hi, Anna. Hello. Hi, say hi. What's your name? What's your name? Isabel. Wow. And Raiden. Shy po. Shy type. Camera shy. Nahiya po. Nahiya. And say hi. Wow. Yan. Kain na pa. Ate, mauli-rigla imang kamo? Ba, malagaw pa kamo? Darawa lang kamo? Ano sakyan niya ba? Motor. Di pa po mauli karon? Balom lang. Ba, ate namin yung lagaw, no? Naguranjid. Para may gramig. Okay, sige. Thank you, mama. Enjoy your day. Live, laugh, and love. Yan, mga kaibigan. Tandem pala kayo. Tandem. Date pala to. Group date pala ito, mga kaibigan. Ayan, Malamig na panahon dito sa Aningalan po, mga kaibigan. Yung tubig sa likuran ko, mga kaibigan.
Ramig. Halong ah. Ramig. Woo! Hoy, kuhoy! Okay. Along ah. Lalay lang. Sir Cristo po mga kaibigan. Ride safe lang po tayo mga kaibigan. Dikdik. Philippine team. Laban, Pilipinas! Go! Our Viking president over here, rolling down from Manila. We are on our way back home. Ride safe. Oh, foggy day. Alright, foggy ride. Yes, Sir Cristo. Ride safe. Along. Ayan po. Hello. Yes. Nung panyo. Siya po nagpo-convoy at saka sweeper na we are going down back to Sibalo. This rainy foggy ride. Malamig mga kaibigan. Ikaw nagdara ka pamahaw? Ayos.
Ramig. Napatyagan mo sir, ramig sir. Medyo marami. Alright. Pero worth it. Alright. Kaya. Kaya. Amo dyan. Na kami, padulog na kami. So medyo relax. Relax ang pag-ugali ng lugar. Sabihan ko sir. Basaan basaan dalan. So bibili na hinalangin kami drive. Ride safe it pero na. By the way, ako lang natin building sa UA. Dyan sir, sabaw. Kasi ang green na raw. Ano nga building natin dyan sir? Ang UA Center 5 million. 5 million. Okay. Sa babaw. Alright. So, saan oras sir ma-open sir? Hopefully by next year, pwede kita ka-access. Okay, next year. Yan po maganda mga kaibigan, no? Green na green, no? Center, UA. Okay. University of Antique. Yan po. Okay, nice biking here in Aningalan. This is our biking president. The president also of Kaso Biker. Sir Nonoy Junjun Crespo. Yan mga kaibigan. Basta sa ride, libre kape. Libre kape. Kahit sa mga Dubai. Padami yung mga likers natin sa Kaso Bikers. January 19, launching ang Kaso Bikers, official launching. Alright. Good. Foundation Day ka UA. Foundation Day ka UA, i-launch natin officially ang Kaso Bikers. Yan. Passengers, sino naman interested? Kung may interested to join, coming from other campuses, January 19. Alright. Hindi na gawuran, Okay. Pasirong, anay, pasirong. Woo! Ano paglidya? Ora pagli malansang ya. Galigin dikit paglidya. Woo! Wow! Yes! Ramig! Woo! Urati kaso ang may sarakyan. Kami lang ang may kaso. Urati kaso ang may sarakyan. Kami lang ang may kaso. Medyo. Daw nag-abnormal. Water buggy ride of the Kaso Bikers. Balik yung tubig sa likuran ko mga kaibigan. Maabot ko sa helmet ko, sa ulo ko mga kaibigan. Because we enjoy this ride no problem. Laban Pilipinas! Woo! Musta? Alright. Ramig. Alright. Ramig. Alright, sige, go!
daanan po kami mga kaibigan, mga baba. So, maraming tubig. At of course, hindi pwedeng hindi madulas yan. Most especially sa center line, merong pinta po mga kaibigan, madulas yan. Alright. Good, good. Lamig, lamig. Woo! Tarik us airnya. Tarik us airnya. Ada.